I'm Jainab. I'm Ge. And I'm Marky. And welcome to All About Jam. Okay, so for today... Ano ba? And welcome to All About Jam. Kaya ako yung Angelica. Hindi ba wala sa isip ko? Ano ba? Okay, Ayos hindi ka okay. And welcome to... Siya naman yung kasalanan. Ano ba yun? Ano ba? Ano ba nangyayari? Hi guys! I'm Jainab. I'm Ge. I'm Marky. And welcome to All About Jam! Okay, for today's video, panibagong tutorial na naman ang gagawin namin. At ang gagawin namin tutorial po today ay brownies! Okay, so tuturuan namin kayong gumawa ng brownies. So, ang ating mga ingredients ay...
So, ito na yung finished product ng ating chocolate brownies. Let's taste it. Titikman na namin siya, guys, kung pasado ba saan. Di ba nauna na siya? Itong brownies na to, guys, pwede Sarap siya to. sa 5 to 6 persons. Kasi yung ginawa namin, malalaki yung shop, pero pwede pa tong mas maliliit na brownies. Marami namang maluluto dito. O ano ba? Masarap ba? Harap. Let's taste. Hindi siya ganong katamis. Ikaw muna. Masarap ba yun? Di ba may brownies na ano, parang pag ginano mo, parang Ito yung gusto kong brownies. matinapay siya. Ito kasi, yung brownies Compact. niya, parang sa ano, ano yun? Ano yun? Siksik Siksik, kasi yung liglig. Yung binibili. sa ano. Bakery. Yung ganun oh, yung may lagayan. Oo, yun nga yun, yung sa SNR, yung brownies talaga. Anong tawag nga doon? Basta brownies yun. Yung brownies na nasa pack. Nag-black eye ba yun? Yun, ganun yung itsura niya, lalo pag maliliit. Ayan, ganun paisip na ng tuloy ganun. ako. Para siyang chips delight, something like that. Gusto ko to, yung part na to. Matigas. Para siyang tutong. Para may, may ibang texture yung ano niya. Ayaw ko kasi yung brownies na yung ibabaw niya ma-icing-icing. Di ba yung sa bakery, ganun? Ayaw ko yung ganun. Stick Mas kaya. masarap. Guys, try nyo na yan. Lalo na isip yun. Actually guys, Kabilis itong lang sobra ng, kung may sobra kayong ano tawag doon, ginawa. Pwede nyo gawin Hindi cookies. na pwede nyung gawing cookie. Pwede yung gawing cookies. Pwede itong pang negosyo. True. Masarap. Mura-mura lang yung Masarap. So guys, yun na yun. Sana i-try nyo yung brownies para masaya tayo lahat. Masarap siya, promise. Masarap. Tapos pwede nyo pang Kaya gawin yun ng yung nuts twist. niya. Comment medyo down toasted. below kapag may ginawa kayong brownies na sinunod nyo. And kapag may gusto pa kayong pagawa sa amin, Oo. try namin yung the best. Tatry namin yung baking na yan. Bakeries kami. Lalo na may oven dito, no? Gamitin namin. Okay guys, thank you for watching All About Jam. Don't forget to Like, Subscribe. and hit the notification bell para updated kayo sa aming next Videos! At syempre, huwag nyo kakalimutang i-follow kami sa aming mga social media accounts. FB, IG, Twitter, all about jam. Yan la. At kung nag-enjoy kayo sa simpleng tutorial namin na to, share nyo na yan para everybody. Happy! Let's eat! so yan, kain na kami dyan. Sa TikTok na kami tapos ito. Follow na kami sa TikTok. Ay, TikTok ko na ako. Bye! Everything you